Hello mga kalalab-lalay, ang lutuin natin ngayon, nilagang pata ng baboy. Ito yung mga sangkap mga kalalab ha. Pata ng baboy, pichay, bell pepper, luya, karlang sa Bisaya, spring onions. Umpisahan na natin mga kalalab ang pagluto. Bahagya lang nating pakuluan mga kalalab ha, para maalis yung langsa ng baboy. Ang panghinahanda natin, dilinis na natin yung mga sangkap na ilalagay natin. Yan, kumulaan na kalalab, bahagya lang pakuluan. I-drain na natin yan para mawala yung langsa. Yan mga kalalab, drain na natin, hugasan natin at ilagay ulit natin sa kaldero at lagyan natin ng tubig. Isang beses lang tayo maglagay ng tubig. Yan na, isabay na natin yung karlang sa palambot ng pata ng baboy. Pag kumulo na, kunin yung mga bula-bula sa tubig. Ang karlan kasi mga kalalab, nagbibigay lapot yan sa pata ng baboy, kaya sabay natin siya sa pagpalambot. Palambotin natin ng maigi. Tapos ilagay na natin yung mga sangkap, asin, luya, red bell pepper, at saka paminta buo. Ayan natin lumambot, takpan natin, pakuluin hanggang sa lumambot. Ayan mga kalalab, palambutin natin ang ating pata. Buksan minsan para maano mo kung malambot na ba. Tikman siya kung naayon na ba sa iyong panglasa. Palambutin natin ang ating pata. Lumiit na yung tubig mga kalalab, kaya malambot na siya. Kaya tikman natin kung naayon na ba sa ating panglasa. Yan, naayon na, kaya ilagay na natin ang spring onions. Yan. Pagkatapos niyan mga kalalab, pakuluin ng ilang minuto. Ayan na, ilagay na natin yung pichay. Panghuling ilagay ang pichay mga kalalab. Yan ang mga kalalab, tapos na ang ating nilagang pata ng baboy. Tapos yan mga kalalab, ilagay na natin sa ating yan, finish na kalalab. Yan ang finished product mga kalalab, nilagang pata ng baboy.